Hi everyone, good morning at good evening po sa ating lahat. Muli po ay nandito po ako para magbahagi ng panibagong recipe at sana po magustuhan nyo ito. Bago po natin umpisahan ang ating recipe, ako nga po pala si Ankim and Kath. Welcome to my YouTube channel. Para updated kayo sa aking mga videos at sa mga upcoming videos ko pa, please don't forget to hit the notification button, like, share, and subscribe. Hi po! Welcome sa aking kusina. Ngayong araw ay sasamahan niyo ako dahil ituturo ko sa inyo ang napakasimple, madaling sundan, swak sa lasa at syempre masarap. 3 ingredients lang ang kailangan. Egg, tomato, and spring onion or they call it scallion. Sa kadagdagang kaalaman, para makompleto ang sangkap, ay aking ilalagay sa description box sa ibaba para makuha nyo ang tamang timpla. Kaya guys, tara na, samahan nyo ako, magluto na tayo.
so much po sa inyong lahat. Hope to see you next week. Bye-bye!